Well, hi mga kabaro, naimbag nga rabi tayo amin. Sapay la ko mata, adda tayo iti na siyaat nga kasasaad at nga rabi. At nakapanutak iti content ko. Iti pala reels, iti pag-uploadan tayo iti video. Na maki-upload pa lang iti YouTube ko tawan iti load. Ah, ah, medyo may nakarmet ni Mrs. So, tata, ti ubran tayo kat, agmukbang tayo iti 5 nga mangga. Ken 5 nga bayabas, ken 5 nga sibuyas. Kinantay mo na di tayo nagsuyot niya, mga kabaro. Kahit rugyanan tayo, nagarami tak mo ti sausawan. Complete data. At ti patis na soy na akin bago. So nga, padasin tayo, mga kabaro. At ti mangga, padasin na ti mangga. Oh, awesome. Paki-like ulatan mga kabaro, mga ka-Ilocano. Paki-share. Kaya nga ibusan ti sibuyas. Awesome. Bayabas. Mas no mabuya makat lang ka pag-like ulatan. No dati panagabalin na ka kanya mabasit istar na. Alright, niya ti mapaspasamak mga kabaro, mga ka-Ilocano agad. Always lat lang naragsak ti tao niya. Kanan tayo maliplipatan tagkararag iti Diyos. Medyo na-awesome. Ayos na. Nandotatag sakit ka na mga kabaro. Padasan na nga ibusin, no kaya itong ibusin. Awesome.
Nagrigat-ganti mukbang. Well, mga kabaro, kahit ilang ibuson ko duwa, may isang alaso na. Duwa nga si duwa nga duwa nga ah, bayabas. Kasta mga kabaro, antay nga kaya baka sumakit iti tiyan tayo. Isip-isip muna tayo ng ibang content natin, no? Paki-follow na lang, paki-shares and support my YouTube channel. And thank you. God bless. Mag-ingat tayo palagi.